Okay? Uh, good day, everyone. Okay? So, ngayong araw, uh, mag-solve tayo ng iba't ibang examples. Okay? So, sa ating topic, which is uh, introduction to statics. Okay? So, uh, I tried my best to solve a lot of problems na sa ganun is marami tayong examples. Okay? Kung paano ba isolve yung mga iba't ibang problems. So maybe let's start with um, example uh, 1.22. Okay? So the magnitudes of two velocity vectors are V1 is equal to 3 meter per second and V2 is equal to 2 meter per second. Okay? So determine the resultant V is equal to V1 plus V2. Okay? So here is the V1 and here is the V2. Okay? So Actually, meron ako nakahanda dito na um, example or solve problems. Kumbaga. Okay? So, here. So, let's have the example. Okay. So, eto. So, here, nakita naman ninyo, kinopia ko lang yung tanong. Okay? Uh, so, 1.22 Okay, so the magnitudes of two velocity are V1 equals to 3 meter per second and V2 is equal to 2 meter per second. Okay, so dito, um, uh, yung ang ginawa ko is bin down ko yung uh, each uh, vector V1 and V2 respectively as um components okay so uh, ito yung i-advise ko sa inyo na pinakamadaling paraan ng pag-solve ng problem okay this is just my opinion okay so another way to solve this is by uh by by vector polygon okay so pero dito para sa akin yung pinakamadali para sa akin is yung uh, by components okay so lagay ko muna siguro yung ano lagay ko muna siguro yung magnitude ng V2 kalimutan ko para tuloy tuloy tayo okay so ayan so ang ginawa ko Break down ko siya into components. Madali lang. X component and Y component. So since si V1 natin is 3 meter per second, okay, so therefore, okay, Uh, yung Okay, so tingnan muna natin ha, doon sa problem. So yung 60 degrees kasi dito kay V1 is nasa, nandito. 60 degrees, okay? Sorry, nakalimutan kong ilagay, okay? 60 degrees, okay? Kaya yung V1x natin, yung x component niya, which is V1x is equal to 3 cosine 60, okay? Kapag adjacent kasi to eh, adjacent siya, cosine. Kapag opposite siya sa angle, sine. Okay? Cosine kapag adjacent, sine kapag opposite. Okay? So, since si V1x is uh, adjacent, ibig sabihin kapit bahay. Okay? So, cosine 3, cosine 6, 60. Okay? Dito naman kay V2. Yung V2x natin is equivalent of 2 meter per second times cosine of 30 degrees. Okay? Obviously naman, uh, itong V2 is Uh, in form of okay ah uh, itong angle yung v2x is adjacent kaya cosine 30 din sa so, y component naman since si v1y is uh, directly opposite kay 60 degrees na angle so yung si v1 uh, i si, see um si v1y natin is 3 sine 60 okay and then dito kay v2 since si v2y natin is opposite kay 30 degrees so 2 sin 30 degrees okay so uh, the next thing we could do is to add this two okay so ito na yung resulta v1 is equal plus v2 is equal to um, uh, this one okay x component sa y component kay x component of vx which is the sum of v1x plus V2X, okay? V1X plus V2X is equal to VX, which is 3.232 meter per second. Inad na lang natin yung 3 cosine 60 tapos 2 cosine 30 degrees. Tsaka dito kay Y component, inad natin si 3 sine 60 degrees, which is B1Y, at 2 sine 30 degrees, which is V2Y. Kaya nakuha natin is 1.598 meter per second. Okay? So technically, V is equal to V1 plus V2, Okay? So, this is actually a ve vector sum. Okay, pag sinabi natin vector sum, hindi ito literal na addition. Nai-add mo lang. So, uh, so, pag ina, okay? So, you will apply the Pythagorean theorem of Vx and Vy. Okay? So, Vx is 3.232 meter per second and Vy is 1.598 uh, meter per second. So, we will get 3.605 meter per second. Okay? So, bakit may sagot na agad ako sa tangent. Okay, so yung ginawa ko, para makita natin yung um, angle ng, ano, uh, the degree, so which is theta, ng velocity uh, vector. So, ang gagawin mo lang is, i-arc tangent mo, or i-reverse tangent mo, yung Vy over Vx. Okay? So, para hindi kayo malito, ilagay ko dito, ha? So, theta is equal to um, reverse tangent of Vy over Vx. So, ganyan lang yan. Okay? So, yung nangyari, um, reverse tangent natin ng 1.598 over 3.232. So, nakuha natin si 26.309 degrees. So, ito yung sagot natin sa sagot na uh, sa tanong na to 1.22 okay so ayan yeah. ah. okay so another way okay so sa another way ng pag-solve is by a force polygon okay so another solution is by force polygon okay so alam naman natin na ito yung V1 pataas, yung V2, ganito, okay? So, inad natin, okay? So, from, from tip, uh, from tail to tip, and then, parang inarrange natin kung si V1 sa si V2 na magkasunod sila. So, yung resultant natin, which is V, uh, opposite yung direction niya, babangga siya dito, okay? V1, it means which V1 plus V2 is equal to V, okay? So, i-apply lang natin yung mga natutuhan natin uh, before sa uh, geometry, okay, about angles, okay. If naalala niyo yung alternate exterior at alternate interior angles, ah, uh, makikita niyo yung uh, mga hinahanap nating angles dito. Okay? So, naglagay na ako ng alpha dito. Okay? Kasi hindi natin alam kung ano to. Okay? So, since this is a straight line, okay, kaya ako nilagyan ng 90 degrees kasi dapat ang sum nitong 60 degrees, ang angle na to at itong 30 degrees is equal to 180. So, since we know that mag-equal to siya sa 180, so yung kailangan na value dito is 90 degrees, obviously. Kaya, nilagay ko ng ganyan. So, obviously, 90 degrees dito. Okay? So, since it is a right triangle, we can apply Pythagorean Theorem, okay? So, we're lucky na uh, ano siya, uh, right right triangle siya, kaya pwede nating i-apply kagad, V1 plus V2 squared equals 3 squared plus 2 squared, so makuha natin si velocity as 3.605 degree, ah, meter per second, okay? And then, pwede natin i-apply si sine law, okay? So, para makita natin si Um, V1, okay? So, bakit, okay? Kasi yung opposite kasi ni V1 is itong si alpha, okay? Pinangalanan ko na lang siyang alpha para makita ko yung uh, uh, value ng angle, okay? So, V over sine 90 is equal to V1 over sine alpha, okay? So, so, to make the, so the long story short, yung nakuha ko, Okay? Itong V1 alam naman natin na 3 meter to so dapat 3 na to. Okay, 3. So 3, okay? So yung alpha natin okay, is 56.310, okay? So please take note dito, okay? Yung hinahanap natin is yung angle ng uh, inclination nitong velocity. With respect to x-axis. So, dapat itong alpha minus 30 yung mahanap natin. Okay? So, bakit alpha minus 30? Since alternate exterior angles to. So, if 30 degrees to. Okay? Naka-incline si Vito with uh, the horizontal 30 degrees. So, dapat 30 degrees din to. Dapat equal sila. So, therefore, ito um, para maging alpha, dapat alpha minus 30 degrees to. Oh, kapag inad mo kasi magiging alpha, ito yung alpha na nakita natin kanina. So, therefore, alpha minus 30 degrees is 26.31 degrees. So, therefore, ito yung angle of inclination ng V. Okay, so baka masabi nyo, bakit sir inandito e naman? Okay, so kapag, okay, this is also an uh, alternate angle. So, therefore, alpha minus 30 degrees din to okay so kaya, ito yung sagot uh, kaya yung sagot natin instead of 56.31 is 26.31 degrees. Velocity is equal to 3.605 meter per second, uh, angle of 26.310 degrees. So yan yung sagot natin sa uh, problem natin, okay? So wag nyong kalimutan, no dalawang paraan yon. So it's either by using uh, components. Ito. Ayan. So, para para makopya nyo. And then, by force polygon. Ayan. So, ayan yung dalawang paraan. Okay? So, salamat. So, since video ito, pwede nyo ulitin yung portion na hindi nyo naintindihan.